Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Masusing implementasyon ng 2026 National Budget, panawagan ni Governor Pineda. Higit 7,000 proyekto nakatakdang isulong sa updated investment program ng Central Luzon. Mga ninakaw na gamit sa San Guillermo Parish Church nabawi na. 1 bilyong piso inilaan ng DOH para sa zero balance billing sa malalaking LGU hospitals. At Mitsubishi Car World, unang world champion ng Pilipinas sa Global Service Skills Olympics. Umaasa si Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda na ang 2026 national budget ay mapupunta sa mga programang tunay ng papakikinabangan ng makakaraming Pilipino. Itong pahayag ng gobernador kasabay ng pagpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa halos 6.8 trillion pesos sa pondo ng bansa sa ilalim ng General Appropriations Act. Ayon kay Governor Pineda, importanteng maitama ang mga pagkukulang at maling prioridad sa pagpupondo ng mga nakaraang taon. Ngunit higit na mahalaga ang masusing pagsisiyasat sa implementasyon ng mga programa matapos mapirmahan ang budget. Ikinatawa rin ng gobernador ang paglalaan ng mahigit 448.1 billion pesos para sa sektor ng kalusugan, gayon din ang malaking suportang ibinigay ng administrasyon sa mga LGU. Sana yung national budget ngayon, wala nang kailangan magamit lang sa mga Pilipino. Sana wala nang lumalabas na hindi naman nararapat. Dapat itong budget na to pangalagaan na mapunta doon sa mga programa na makikinabang ang mga Pilipino at saka magiging mabuti na yung image ng Pilipinas. At sana magtuloy-tuloy na to. Inumpisa na nila yung pag-alis ng mga korupsyon. Sana naman ito na yung umpisa na itutuloy-tuloy na. Masaya ako sa budget ngayon kasi nalaman ko na naka-live yung budget, talagang lumaki. Lumaki yon sa DOH, DSWD, yung mga ibang programa sa agriculture. Talagang ngayon naka-in place na lahat ang talagang need ng mga Pilipino. Sana naman may-implement naman ng mabuti at saka tama. Yung mga infrastructure naman, sana naman mapunta rin dun sa makakasave sa mga Pilipino na hindi naman kailangan ginagawa. Sana lang yung ano ba talaga yung mga ginagamit o kailangan ng mga agrikultura, ng mga infrastructure, ng mga development. Sana dun na lang ilagay. Pero mabait ang Diyos, tutulong yon na hindi na mangyayari yung mga nangyari ng nakaraan. Aprobado na ng Regional Development Council ang updated Central Luzon Investment Program 2023-2028 na magbibigay daan sa libo-libong proyekto para sa edukasyon, infrastruktura at mas paglago ng ekonomiya sa rehiyon. Para sa detalye, narito ang report ni Raymond Tasoy. Sa gitna ng patuloy na hamon sa ekonomiya at pangangailangang mapabilis ang pagbangon ng mga rehiyon, muling pinagtibay ng Regional Development Council o RDC ang direksyon ng kaunlaran sa gitnang Luzon. Ito ay matapos aprubahan ng naturang konseho ang midterm update ng Central Luzon Investment Program o CLIP sa taong 2023 hanggang 2028. Ayon sa RDC, magsisilbing gabay ang inamyendahang CLIP sa pagpapatupad ng mga programa sa rehiyon na layong ihanay ang mga plano ng pamahalaan tungo sa mas inklusibong paglago at sustainable development. Saklaw ng naturang plano ang kabuang 7,498 programs and projects. Sa bilang na ito, 242 ang natapos na, 982 ang kasalukuyang ipinatutupad, habang mahigit 6,000 proyekto naman ang nakatakdang maisakatuparan bago matapos ang taong 2028. Nangunguna sa listahan ng social development na may libo-libong proyektong nakatuon sa pagpapabuti ng edukasyon, serbisyong pangkalusugan, at social protection para sa mamamayan ng Central Luzon. Malaki rin ang bahagi ng infrastructure development na tutugon sa pagpapalawak ng kalsada, transportasyon at iba pang pangunahing pasilidad, habang ang economic development ay nakafocus sa agrikultura, food security at pagpapalakas ng kalakalan at pamumuhunan. Ayon sa RDC,
Ang Midterm Updated Clip 2023 to 2028 ang magiging batayang dokumento sa pagrepaso ng 2027 budget proposals upang matiyak na ang pondong ilalaan sa rehiyon ay tugma sa pangmatagalang plano at prioridad ng kaunlaran sa Central Luzon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nagkomisyon ng survey sa Pulse Asia ang research at consultancy group na Stratbase upang alamin ang mga usapin na nais matugunan ng pamahalaan. Ang mga resulta may kaugnayan sa ekonomiya at sa katiwalian. Nais raw ng mga Pilipino na tutukan ng mga lider ng pamahalaan ang pagpapababa ng presyo ng pagkain, paglaban sa katiwalian at paglikha ng mas maraming trabaho sa kanilang mga komunidad. Ito ang resulta ng survey na pinakomisyon ng think tank na Stratbase sa Pulse Asia na isinagawa mula December 12 hanggang December 15, 2025. Sa inilabas sa pahayag ng Stratbase, batay sa resulta ng nationwide survey, 38% ng mga respondent ang nagsabing ang pagpapababa ng presyo ng pagkain ang dapat unahin ng pamahalaan. Sinundan ito ng pagbawas o pagpigil sa katiwalian upang mapabuti ang serbisyong pampubliko na nakakuha ng 31% at ang paglikha ng mas maraming trabaho at kabuhayan ay nakakuha naman ng 21%. Ang mga ito raw ang nangungunang mga isyu sa lahat ng rehiyon at antas ng kabuhayan. Ipinapakita rin ng survey na itinuturing ng mga Pilipino na magkaugnay ang kahirapang pang-ekonomiya at katiwalian. Bagamat nangungunang isyu ng presyo ng pagkain sa buong bansa, mataas din ang nakuhang antas ng katiwalian kasama ng usaping pang-ekonomiya. Patunay raw ito sa kamalayan ng publiko na direktang naaapektuhan ng kakulangan ng gobyerno ang serbisyo na para sa mamamayan, gastusin ng pamilya at oportunidad sa kabuhayan. Samantala, sinabi ni Stratbase Group Founder at Chief Executive Officer Victor Andres Manhit na ipinapakita ng resulta ng survey na malinaw sa mga Pilipino na ang katiwalian ay isang isyong pang-ekonomiya at hindi lamang usaping moral. Ramdam raw ng mamamayan ang direktang epekto ng katiwalian sa kanilang araw-araw na pamumuhay, gaya ng pagtaas ng presyo ng bilihin, paghina ng serbisyong pampubliko at kakulangan ng trabaho kapag nagagamit sa mali ang pondo ng bayan. Ani Manhit, inaasahan ng mga Pilipino na sabay natutugunan ng pamahalaan ang agarang problemang pang-ekonomiya at ang pananagutan sa pamamagitan ng investigasyon, pag-aresto at pag-usig sa mga sangkot sa katiwalian. Ipinapakita rin ng datos ang mas mataas sa pagbabantay ng publiko sa performance ng pamahalaan habang mas sinusuri ng mga Pilipino ang pamumuno batay sa konkretong pagbuti ng kalagayang pang-ekonomiya at sa malinaw na aksyon laban sa katiwalian. Maliwanag umano ang mensahe ng survey na nais ng mamamayan ang agarang ginhawang pang-ekonomiya kasabay ng kapani-paniwalang aksyon laban sa katiwalian dahil magkakaugnay ang mga isyong ito sa araw-araw na buhay. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Wala umanong dahilan para magpanik ang publiko sa bagong flu variant na kumakalat sa ibang mga bansa ayon sa DOH. Gayunpaman, pinaalalahanan ng lahat, lalo na ang mga matatanda at kabilang sa high-risk groups na magdoble ingat at magpabakuna. Narito ang report. Wala raw dahilan para mabahala ang publiko sa mga ulat patungkol sa tinatawag na super flu na kumakalat sa ibang bansa basta't nasusunod ang tamang health precautions ayon sa Department of Health. Kasabay nito, pinayuhan din ng DOH ang mga Pilipinong bumabiyahe sa abroad na mag-ingat at sumunod sa preventive measures. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, nakapagtala ang Pilipinas ng 17 cases ng bagong flu variant noong nakarang taon. Sa kabila nito, lahat naman ng pasyente ay tuluyang gumaling at wala ring naitalang malubhang komplikasyon. Ipinaliwanag ng ahensya na nananatiling seasonal ang flu sa bansa at karaniwang hindi malala, liban na lamang sa mga high-risk groups gaya ng matatanda at may pre-existing conditions. Sinabi rin ng DOH na mas tumitindi ang mga kaso ng trangkaso sa mga bansang may winter season tulad ng Estados Unidos at United Kingdom dahil sa malamig na klima na nagpapabilis ng hawaan. Sa Pilipinas naman, karaniwang kasabay ng tag-ulan ng flu season,
kaya mas kontrolado umano ang sitwasyon kumpara sa mga bansang may temperate climate. Kaugnay niyan, patuloy ang panawagan ng DOH sa publiko na magpabakuna laban sa trangkaso, lalo na para sa high-risk individuals gamit ang bakunang angkop sa mga umiikot na influenza strains. Bagamat hindi tinuturing na banta sa ngayon ang bagong flu variant, sinabi ng DOH na mananatili nakaalerto ang kanilang ahensya at patuloy ang pagbabantay nila sa influenza cases. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Mabibigyan muli ng pagkakataon ng mga taga Mabalacat City na makapagtrabaho bilang seasonal workers sa South Korea. Ito ay matapos nagdaan ng pamahalang lokal at ng mga kinatawan ng Taebaek City ang mga Memorandum of Understanding para rito. Narito ang report. Magandang balita para sa mga taga Mabalacat City. May oportunidad na mga Balakenyo na makapagtrabaho sa ibang bansa at makapagbigay ng mas maayos sa pamumuhay para sa kanilang pamilya. Nilagdaan na kasi ni Mayor Jelda Aquino at ng pamahalaan ng Taebaek City ng South Korea ang isang kasunduan para sa pagpapadala ng seasonal workers sa naturang bansa. Kasama sa signing ng Memorandum of Understanding, sina Taebaek City Director of Agriculture Yong Dae-hong, ang head ng Agricultural Manpower Team na si Lee Sang-soo at ang City Agriculture Head ng Mabalacat na si Rem Magtubo Donato. Ayon kay Aquino, layunin ng MOU na makapagbigay ng legal, ligtas at disenteng hanap buhay para sa kanyang mga kababayan na nais maging seasonal workers. Tiniyak ng alkalde at mga kinatawan ng Taebaek City na magiging maayos ang sitwasyon at akomodasyon ng kabalan seasonal workers sa South Korea. Binigyang diin din ng dalawang panig na matatanggap ng mga manggagawa ang kanilang buong sahod at hindi sila papatawan ng anumang iligal na kaltas. Malinaw din umanong nakasaad sa kasunduan ang mga probisyon para sa proteksyon ng kanilang karapatan at kapakanan habang nagtatrabaho sa South Korea. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nasunog ang 21 kabahayan sa Purok 5, Barangay San Bartolome sa Totomas itong Martes na nakaapekto sa higit 100 residente. Bumisita sa lugar si Mayor John Sambo upang personal na magsiyasat, tiyaking may sapat na pagkain at ipanawagan ang mabilis sa pagpapatayo ng pansamantalang tirahan ng mga apektadong pamilya. Magawalita si Rainiela Tugay. Bumisita nitong Huwebes, January 8 sa pinangyarihan ng sunog si Santo Tomas Mayor John Sambo upang personal na suriin ang lagay ng mga apektadong pamilya. Matatandaang nitong Martes, January 7, sumiklab ang apoy sa Purok 5, Barangay San Bartolome. Batay sa pinakahuling investigasyon, sanhi ng sunog ang kandila na naiwang nakasindi sa isa sa mga bahay sa lugar. Tinupok nito ang 21 kabahayan at nakaapekto sa 27 pamilya o 113 individual, kabilang ang 74 na bata, 2 senior citizen, 2 buntis at 1 PWD. Nauna nang iniulat ni Fire Senior Superintendent Jose Raymond Manimbo ng Provincial Fire Marshal na 2 ang nasugatan, kabilang ang 11 anyos na batang babae na kasalukuyan ay nagpapagaling matapos magtamo ng second-degree burn. Sa panayam ng CLTV 36 News, sinabi ng alkalde na agad rumisponde ang lokal na pamahalaan at barangay. Nagbigay na rin sila ng pagkain at gamit sa pagtulog, habang ang ilan sa mga apektadong pamilya ay pansamantalang nananatili sa barangay hall, multipurpose building at evacuation center. Kaya pipilitin namin sa local government, papatulong din kami sa province na kahit papano ay magawan din namin, mabigyan namin sila ng tahanan ulit, tirahan ulit. Samantala, nakapagbigay na rin ang Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO ng food at non-food items at nagsagawa ng psychosocial debriefing para sa mga kababaihang labis na naapektuhan. Ayon kay Mayor Sambo, gagawin nila ang lahat ng makakaya upang mabigyan ng mga pamilya ng matitirhan. Pinayuhan din niya ang mga residente na magdoble ingat
upang maiwasan ang katulad na insidente sa hinaharap. Mula kagabi, nagpadala na tayo ng pagkain para sa kanila. Nagtutulong-tulong, maski ang barangay level, mga NGO, may mga nagpapadala rin ng gamit. Kagabi sa local government, padala rin tayo ng kanilang matutulugan, magagamit sa pangtulog. Yung iba ngayon nasa barangay hall, nasa mga multipurpose building namin, nasa mga evacuation center namin, yung mga pamilya. Sa ngayon, pagkain, sapat kaya natin ay i-provide ang pagkain. Kailangan lang namin talagang bilisan ngayon yung paggawa ng kanilang matutulugan talaga. Itong nasunog nilang tahanan. Nagpasalamat naman si Kapitan Ramil Pangilinan sa suporta ng lokal at panlalawigang pamahalaan at sa lahat ng tumulong sa relief operation. Magpapasalamat po ako kay Mayor, kay Vice Gov, kay Nanay Gov, si BM, kay Nugget. Sila pong unang naging dito, tumulong sa amin dito. Lahat po ng tumulong dito sa nasunugan, nagpapasalamat po kami lahat. Maganda po yung sinabi ni Mayor. Gusto niya po madaling maangon po silang mabigyan ng bahay na tirahan po dito sa amin. Sinasakupan sa Barangay San Bartolome. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Pinanangalan ng Angeles City bilang national finalist at regional winner sa 2025 Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities o PACF-MC. Para ito sa patuloy na pagsusulong ng lungsod ng mga programang para sa kapakanan ng kabataan. Kaugnay nito, personal na ipinisinta ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO kay Mayor Carmelo John Lazatin II ang mga plake ng pagkilala na iginawad ng Council for the Welfare of Children at Department of Social Welfare and Development. Ginawa ng syudad sa seremonyang ginanap sa Philippine International Convention Center sa Pasay City nitong December 22, 2025. Ayon kay Mayor Lazatin, bunga ang parangal ng sama-samang pagsisikap ng CSWDO, mga tanggapan ng lungsod, barangay at iba pang katuwang sa pagpapatupad ng mga programang nagtataguyod sa karapatan at kaunlaran ng mga batang Anghelenyo. Natuldukan na ang isyu sa mga nawawalang gamit at gamit ng mga imahen ng Santa Marta Señor Jesus Nazareno sa San Guillermo Church sa Bacolor, Pampanga. Pero sa halip na kaso, tulong ang naging tugon ng simbahan matapos mabawi ang mga nawawalang gamit. Panoorin ang report ni Rainiela Tugay. Magandang araw mga kabalen, muli ako po si Rainiela Tugay para sa CLTV 36 News at nandito po tayo sa San Guillermo Parish Church kasama ang ating mga otoridad na pinangungunahan ni Police Major Jesse James Domingo at isinasagawa na po ngayon ang turnover ng mga relic or yung mga kagamitan ng ating mga imahen dito sa nasabing simbahan. Sir, ano nga po pala yung mga naibalik natin ngayong araw? Well, ma'am, sa lahat po ng mga stolen accessories, to include po yung wig, earrings, tiara, wooden headdress, velvet, wooden keys, and yung mga robe po, kompleto naman po nating na-recover lahat. And upon confirmation na rin po dito sa simbahan, lahat po nung nawawala is eto na po lahat. Ayon sa report ng pulisya, isang 12 anyos na bata na bagong lipat lamang sa Bacolor noong Nobyembre ang umano'y kumuha ng mga gamit at damit ng mga santo sa magkakahiwalay na petsa mula December 12, December 31 at January 4. May mga pagkakataon pa umanong nagsilbi ang bata sa simbahan habang suot ang mga naturang gamit, bagay na hindi agad napansin ng caretaker. Paliwanag ng caretaker, inakala umano nitong nasa paghahanda lamang ang mga imahen para sa traslasyon ng Nazareno, kaya't hindi nito ikinabahala ang pagkawala ng mga gamit. Sa salaysay naman ng bata sa mga otoridad, nakaririnig daw siya ng mga bulong na naguutos sa kanyang kunin at isuot ang mga damit ng mga imahen, kabilang ang balabal ng Nazareno at wig ni Santa Marta. Samantala, inakala naman daw ng ina ng bata na kusang ibinibigay ng simbahan ang mga gamit, kaya't hindi niya ito pinagdudahan. Agad namang nabawi ng Bacolor PNP ang mga gamit sa loob lamang ng 6 na oras, base na rin sa direktiba ni Mayor D. Mandatu. Siyempre naman pag nanakaw na ganyan yung mga religious relics o religious mga materials, siyempre mabibigla ka.
bakit pati ba naman ng mga gamit ng mga santo kukunin nila. Pero nabigla tayo. Nagtaka tayo, bakit? Nabalitaan po natin yan. Una, sa balita lang, nakwento sa akin ni Trisan. Then nakita sa Facebook. Hindi naman kasi na-report sa kapulisan yan. So, tinagawan ko yung Chief of Police. I called the Chief of Police, the person of Major Domingo, Jesse James. Sabi ko, i-check niya. So, he did. Nagpunta naman siya sa simbahan at finalo up niya. And after 6 hours nga, yan, nagkaresulta na retrieve lahat yung mga gamit ng mga santo natin. Samantala, nilinaw naman ng pamunuan ng San Guillermo Church na wala silang planong magsampa ng reklamo, lalo na't menor de edad ang sangkot. Hindi po natin kakasuhan actually, o tulungan pa natin siya, no? Pasalamat tayo, ganyan lang nangyari. So it's a wake-up call ito para sa ating lahat. Bagaman hindi nakitaan ng intensyong ibenta o pagkakitaan ng bata ang mga kagamitan, minabuti pa rin ng pulisya na i-refer ang bata sa DSWD upang sumailalim sa angkop na intervention at psychosocial support. Patuloy namang pinaaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na agad i-report ang anumang kahina-hinalang insidente, lalo na kung may kinalaman sa mga relihiyosong lugar at mga minor de edad. Sa publiko po, kahit anuman pong bagay na mga insidente dyan, ipagbigay alam po natin sa kapulisan upang ito po ay mabigyan ng proper na tugon or intervention. Kung hindi po kasi natin naire-report sa kapulisan, hindi po kami nagkakaroon ng data or information, paano po natin maresolba po ito. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Bibigyan ng pagkakataon ng mga hindi nakabayad ng PhilHealth contributions mula 2013 hanggang 2024 na makabawi ng walang penalty matapos ipatupad ni President Ferdinand Marcos Jr. ang general amnesty at one-time waiver sa interest para sa delinquent members. Ang kabuuang detalye sa report ni Bryce Oracion. Inanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapatupad ng General Amnesty para sa mga hindi nabayarang kontribusyon sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sa ilalim ng amnesty program, bibigyan ng 1 taong palugit ang delinquent PhilHealth members para mabayaran ang kanilang missed contributions mula 2013 hanggang 2024 nang walang penalty. Tinatayang 300,000 members ang makikinabang mula rito. Utusan ko po ang PhilHealth na magpatupad ng General Amnesty para sa mga negosyante, private employer, mga self-employed na ating mga kababayan na hindi nabayarang kontribusyon sa PhilHealth. Kaya gagawa po tayo at inutusan ko po ang PhilHealth. Gagawa tayo ditong taon na ito, 2026. Inatasan din ng Pangulo ang ahensya na ipatupad ngayong 2026 ang one-time waiver sa interes para naman sa overdue contributions. Layunin daw ng inisyatiba na mapagaan ang gastusin sa kalusugan at matulungan ang mamamayan sa kanilang araw-araw na hamon. Kaugnay niyan, hinikayat din ni PBBM ang mga employer na i-update ang kanilang records at irehistro ang kanilang mga empleyado sa Yaman ng Kalusugan o YAKAP program na nagbibigay ng libreng konsultasyon, gamot, laboratory test at cancer screenings upang makatulong sa maagang deteksyon at mapakinabangan ang mga benepisyo nito, kabilang ang comprehensive primary at outpatient care. Hihikayat din natin ang ating mga employer na i-update na ang lahat ng information ninyo at i-rehistro ang mga empleyado ninyo sa Yaman ng Kalusugan o yung ating tinatawag na YAKAP program. Kaya po, ito po ay patuloy namin ginagawa upang pagaangin ang dala ng ating mga kababayan tungkol nga sa mga healthcare cost at sa lahat ng iba't ibang hamon na hinaharap ng ating mga kababayan araw-araw. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Magandang balita sa ating mga kababayan dahil may alokasyon na ng 1 bilyong piso ang Department of Health upang maipagpatuloy ang zero balance billing sa mga malalaking ospital na nasa ilalim ng mga lokal na pamahalaan.
Naglaan ang Department of Health o DOH ng 1 bilyong piso upang simulan ang pagpapatupad ng zero balance billing sa mga piling malalaking ospital na pinamamahalaan ng mga local government unit o LGU. Sa pahayag ng DOH itong Lunes, January 5, kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naturang pondo na gagamitin upang gawing zero ang bayarin ng mga pasyente para sa basic accommodation sa mga kasaling LGU hospital. Layunin ng programa na palawakin ang zero balance billing ng pamahalaan na dati ipinatutupad lamang sa mga ospital na nasa pangangasiwa ng DOH. Ayon sa ahensya, ibabatay ang pagpili ng mga LGU hospital na unang makikinabang sa programa sa antas ng kahandaan ng kanilang local health systems at iba pang technical na pamantayan. Kabilang sa mga ito ang pagsunod sa mga kinakailangang kwalifikasyon, reporting requirements at operational obligations upang matiyak na kayang ipagpatuloy ng LGU ang programa. Direktang ilalabas ang pondo sa mga kwalipikadong malalaking LGU hospital. Katulad ng kasalukuyang sistema ng zero balance billing sa mga DOH hospital, hindi na rin mangangailangan ng guarantee letter mula sa mga politiko. Iaanunsyo pa ng DOH ang karagdagang detalye kapag natanggap na nitong opisyal na kopya ng 2026 General Appropriations Act na magsisilbing gabay sa implementasyon at mga patakaran ng programa. Ang zero balance billing ay bahagi ng hakbang ng administrasyon upang mabawasan ang gastusin mula sa sariling bulsa ng mga pasyente at mapalawak ang akses sa abot-kayang serbisyong pangkalusugan, lalo na para sa mga mahihirap at financially vulnerable na mamamayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. May tuturing daw na record-breaking ang mahigit 1.3 trilyon pesos sa budget para sa edukasyon ngayong 2026 na gagamitin sa mga pangunahing pangangailangan ng mga mag-aaral tulad ng silid-aralan at mga guro. May tuturing daw na makasaysayan para sa edukasyon sa Pilipinas ang 2026 national budget matapos aprobahan ng record high na pondo para sa nationwide tutoring, malawakang pagtatayo ng mga silid-aralan at pagkuha at promosyon ng mas maraming guro. Pinasalamatan ni DepEd Secretary Sani Angara ang paglagda sa 2026 General Appropriations Act dahil hindi lamang pinakamalaki ang natanggap na pondo ng sektor ng edukasyon, kundi unang beses ding pumasa sa pandaigdigang pamantayan. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Lunes ang mahigit 6.7 trillion pesos sa pambansang budget para sa 2026, kung saan nakatanggap ang edukasyon ng record daw mahigit 1.3 trillion pesos. Mas mataas anya ng 30% ang education budget kumpara noong nakarang taon at ang alokasyon ay pasok na ngayon sa inirekomenda ng UNESCO na 4 to 6% na halaga ng gross domestic product. Malinaw na nakatuon ng budget sa learning recovery at sa matagal ng kakulangan sa basic education. Isa sa pinakamalaking napondohan ng school feeding program na mula 3 billion pesos noong 2022 ay umakyat sa mahigit 25 billion pesos sa 2026. Binigyang diin din ni Angara ang Academic Recovery and Accessible Learning Program na sa unang pagkakataon ay nakatanggap ng 9 billion pesos. Bonsod nito, magkakaroon na ng tutor bilang tulong sa mga mag-aaral na humabol sa pagbasa at matematika matapos ang learning loss sa mga nakarang taon. Palalawakin din ang pagtatayo ng mga silid-aralan kung saan tinatayang 24,000 na classrooms ang sisimulang ipatayo upang matugunan ang matagal ng kakulangan sa mga paaralan. Gayunman, aminado si Angara na hindi lahat ng silid-aralan ay matatapos sa loob ng isang taon dahil sa schedule ng paglalabas ng pondo at matagal na construction period. Sa ilalim ng 2026 JA, hindi na lamang ang Department of Public Works and Highways ang maaring magpatayo ng classrooms dahil pinahihintulutan na ring magpatupad ng mga proyekto ang Department of Education, local government units, at maging ang mga kwalipikadong civil society at non-government organizations. Tinitignan din ng DepEd ang pakikipag-partner sa hanggang 80 lalawigan, 160 lungsod at ilang munisipalidad, gayon din sa mga organisasyong may napatunayang karanasan sa school construction, lalo na sa geographically isolated and disadvantaged areas. Bukod sa infrastruktura, sinabi ni Angara na may malaking benepisyo rin para sa mga guro ang 2026 budget, kabilang ang paglikha ng humuhigit kumulang 65,000 bagong plantilla positions
upang matugunan ang kakulangan ng guro sa buong bansa. Patuloy ding pinalawak ang promosyon ng mga guro sa ilalim ng Expanded Career Progression System na pinakamalaki umanong naaprubahan sa kasaysayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inilipas sa susunod na buwan ng palugit sa pag-deliver ng mga nakatenggang mahigit 100,000 balikbayan boxes sa Port of Manila, bunsod ng mabusising proseso at pagdagdag ng mga logistic partners. May itinakdang bagong deadline ang Bureau of Customs o BOC para sa paghahatid ng tinatayang 130,000 na inabandonang balikbayan boxes sa mga pamilya ng overseas Filipino workers o OFWs sa Port of Manila. Sa pahayag ni Chris Noel Bendijo, Deputy Chief of Staff ng Office of the Commissioner nitong Martes, inilipat ang naunang palugit mula January 6 patungong February 14. Kumuha na raw ang ahensya ng karagdagang mga logistics company upang matiyak na makukumpleto ang distribusyon ng mga kargamento sa susunod na buwan. Tugon ito sa direktiba ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno na madaliin ang proseso ng delivery sa tulong ng iba't ibang partners sa lalong madaling panahon. Ang mga balikbayan box ay idineklarang inabandona matapos hindi mabayaran ang kaukulang buwis ng mga lokal na kumpanya na tinatawag na deconsolidators ng shipping firms. Batay sa datos noong December 6, 2025, ang 144 na container vans na naglalaman ng mga inabandonang balikbayan box ay naipamahagi na para sa pagsasaayos at delivery sa 5 customs ports. Pinakamarami ang natanggap ng Manila International Container Port na may 88 container vans, sinundan ng Cebu na may 50, 3 sa Subic, 2 sa Davao at Port of Manila na may 1. Mula sa mga pantalan, ipinadala ang mga container vans sa mga logistics warehouse para sa karagdagang pagproseso ayon sa BOC. Inamin ni Bendijo na mabusisi at matrabaho ang proseso ng paghatid at humingi siya ng pangunawa at kaunti pang panahon mula sa mga OFWs. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Isang makasaysayang tagumpay ang nakamit ng Mitsubishi Car World matapos ang haling World Champion ang kanilang kinatawan sa Global Service Skills Olympics na ginanap sa Tokyo, Japan. The World Champion is here! Literal na nag-uumapaw ang galak at tuwa ng buong Car World Group at Mitsubishi Motors Philippines Corporation dahil sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, isang Pilipino ang itinanghal na World Champion sa prestihiyosong Global Service Skills Olympics na ginanap sa Tokyo, Japan nitong Desyembre. Matapos tanghaling overall champion sa 23rd National Mitsubishi Skills Olympics noong January 2025, muling itinaas ng Mitsubishi Car World ng Laos Group of Companies ang bandila ng Pilipinas nang masungkit ang pinakamataas na parangal sa naturang kompetisyon, kung saan tinalo ang mga kampyon mula sa 15 bansa sa mundo. Sa global stage, ipinamalas ni Raymond Rivera ng Mitsubishi Car World ang kanyang husay, disiplina at world-class na galing sa Service Advisor category. Napakasaya natin po at na-recognize po tayo sa ganitong kataas na competition as nag-champion pa po tayo. So masaya po tayo sa natanggap nating award po namin, sir. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi raw naging madali ang laban. So sa challenges, sobrang laki, sobrang namin naging challenges sa atin. So unang-una, syempre, meron tayong trabahong dapat i-maintain and yung pressure na kukuha natin sa paparating na Olympics na to, na global. So we prepared so hard dito po sa GSSC. Almost 2 to 3 months ako nag-training sa Santa Rosa, Laguna. Together with MMPC. Yun. So, we prepare knowledge, sarili, mentally, prepare namin siya para pagdating, lalo na yung kaba. Kaya nag-train kami, natanggalin yung kaba. From time to time, merong ibang tao na pupunta sa akin na hindi ko kilala para lang matanggal namin yung kaba.
para pagdating sa Japan is wala na o halos wala nang kaba para ma-perform namin na maayos yung dapat naming i-perform. Bilang pagkilala sa makasaysayang tagumpay na ito, isang commendation ceremony ang isinagawa ngayong Miyerkules, January 7 sa Mitsubishi Car World Training Center sa City of San Fernando, Pampanga, kasama ang mga opisyal ng Car World, Laos Group of Companies at MMPC. This achievement is very significant. Actually, it is very historic. Definitely, this particular achievement is really inspiring to all our employees. No? May this recognition of Raymond inspire all of you to actually continue with that same level of passion, dedication, and commitment to excellent customer service that Raymond has shown. No? Because our customers deserve no less. And this is really a testimony that with hard work, dedication and passion, global excellence is really achievable. Samantala, hinimok naman nito ko Imay, Executive Vice President for After Sales ng MMPC, si Rivera na ibahagi ang kanyang mga naging karanasan at natutunan sa kanyang mga katrabaho. I would like to tell him, ask him to share his knowledge and share his experience to his colleagues, for other colleagues to catch up and improve his skill, so that our Mitsubishi Car World Group improves their performance and provide better customer experience to customers. So once again, congratulations to Car World, congratulations to Mr. Raymond, and also congratulations to Mitsubishi Motors Philippines to achieve the first ever World Championship in global contest. Sa mga young Pinoys natin dyan na nangangarap din at nagtatrabaho, siyempre, work hard lang and yung dedication lang doon sa ginagawa natin. Siguro after this milestone, nakikita ko yung sarili ko na tawag dito, na ginagawa or ginagawa na sa dealer ko, ano man yung natutunan ko sa competition na to, kung ano may natutunan ko sa training sa ginagawa namin. So i-apply ko ito sa lalo-lalo na sa mga customers natin na maging number one or yung highest na customer experience yung ipaparanas natin sa kanila. Kasama si Raymond Tasoy, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Nagbigay ng saya sa unang araw ng 2026 ang taon ng Aguman Sanduk Festival sa Minalin, Pampanga. Makisaya tayo sa pagdiriwang sa report na ito. Sinimula ng mga kabalen sa Minalin, Pampanga ang bagong taon sa patuloy na pagpreserba ng kanilang tradisyon, kasabay ng pagsusulong ng pagkakaisa at pagpapalawak ng kamalayan hingil sa mahalagang isyong kinaharap ng bayan. Sa loob ng 93 na taon, naging bahagi na ng pagkakakilanlan ng Minalin ang Aguman Sanduk Festival, kung saan nagsusuot ng pambabaeng kasuotan ng mga kalalakihan tuwing unang araw ng bagong taon. Nagsimula ang tradisyong ito noong 1932 nang nakaranas ng matinding tagtuyot ang bayan. Upang mapasaya ang kanilang pamilya at humiling ng masaganang ani, nagbihis babae ang mga lalaki para magpasaya. Tampok din sa Aguman Sanduk Festival ang nagsisilakihan at magagarbong float mula sa 15 barangay ng bayan na naglaban-laban. Sa pamamagitan ng kanilang mga likha, binigyang buhay ng bawat barangay ang iba't ibang isyong panlipunan, mula sa epekto ng climate change at pangangalaga sa kalikasan hanggang sa panawagan laban sa katiwalian at usapin sa flood control. Ayon kay Minalin Mayor Philip Nagit, nagsilbiring plataporma ang pagdiriwang upang palawakin ang kamalayan ng kabataan. Every year po kasi meron kaming team. Sa team po natin ngayon tungkol sa climate change and also promoting anti-corruption. Alam niyo na, with all the issues ng bayan natin. So it's also an awareness para sa mga youth po natin. We are also, always focusing on the issues po ng ating mga bayan. So kagaya po ngayon yung ating pagharap sa mga calamities. Alam niyo naman ang Pilipinas very prone sa calamities, no? Sabi ko nga tapos yung mga flood control issues. Kami lang, awareness lang talaga sa mga kabataan. Kasi sabi ko nga, they are the next generation. Sila ang hinuhubog natin para mas maging maganda ang bukas ng ating bayan, ng ating probinsya, ng ating bansa. So kung sa kanila na sila yung ating pupundasyonan na maganda sa tingin ko,
we will make the Philippines a better country to live. Dagdag pa ng alkalde, lubos ang kanyang paghanga sa ipinakitang husay at dedikasyon ng bawat barangay sa pagdiriwang ngayong taon. Yeah, very overwhelming talaga, no? Nakita ko lahat ng barangay nag-level up. Iba talaga yung alam nyo, this is the most awaited festival ng aming bayan, pero ngayon mas lalo ako nagulat kasi lahat talaga sobrang effort na ginawa po nila. Maliban sa mga makukulay na float, nagkaroon din ng paligsahan ng bawat barangay sa kani-kanilang group performance at pagpili ng muse bilang bahagi ng selebrasyon. Para sa mga kalahok, higit pa sa kompetisyon ang selebrasyon. Ito ay alay ng saya at pagpapanatili ng tradisyon ng Minalin. Napaka-importante ito kasi nagbibigay ka ng saya sa kapwa mo Minalenyo at saka iba yung preparasyon ng paggawa ng float, paggayak ng ganito. Basta ibigay mo lahat para sa Minalenyo at ito ang para sa Minalenyo. Ibigay ang saya at ibalik ang tradisyon ng Minalin. Yun po. Para sa mga kababayan po, para mabigyan ng parang kasiyahan po sa kanila, tsaka sa mama ko po. Sa pagtatapos ng Aguman Sanduk Festival, tinanghal na overall champion ang Barangay Santo Domingo. Nagwagi naman bilang best float ang Barangay San Francisco 2 para sa Cluster 1, habang Barangay Santo Domingo naman ang nanguna sa Cluster 2. Samantala, mula sa Barangay San Francisco 1 ang itinanghal na best muse sa Cluster 1, at mula naman sa Barangay Santa Rita ang nagwagi sa Cluster 2. Para sa group performance, nanguna ang Barangay San Francisco 1 sa Cluster 1, habang Barangay Santa Rita naman ang namayagpag sa Cluster 2. Sa patuloy na pag-usbong ng Aguman Sanduk, nananatiling buhay ang kultura ng Minalin, isang pagdiriwang na hindi lamang nagbibigay saya, kundi nagsisilbing paalala na ang tradisyon ay maaaring maging plataporma sa pagpapalawak ng kamalayan at paghubog ng susunod na henerasyon. Angel Francisco, CLTV 36 News. Nagpasiklaban sa pagindak sa lansangan ng Santa Ana, Pampanga ang mga higanting puppet bilang selebrasyon ng Mahiganga Festival. Nagningning ang bayan ng Santa Ana, Pampanga nang magpakitang gilas ang makukulay at naglalakihang puppet sa 30th Mahiganga Festival sa grounds ng Santa Ana Parish nitong nakaraang December 30. Ang bawat mahiganga ay may 7 talampakang taas, yari sa kawayan, PET bottles, paper mache at iba pang recycled materials. Hindi lang ito higante, ito rin ay obra ng sining at malikhayang imahinasyon ng mga pimpenyo. Hindi tulad ng mga higante sa ibang lugar, ang mahiganga dito, gumagalaw ang kamay. Sumasayaw laban sa malas at sumpa, simbolo ng pagsalubong sa bagong taon na may ligaya at pag-asa. Ang tradisyong ito ay nagsimula pa noong dekada 60, pinagyaman ng impluwensya ng mga Kastila at ng Gallian trade. Ngayon, isa na itong makulay at masayang pagdiriwang ng lokal na kultura at talento ng mga pimpenyo. Pero higit sa nakaiindak na kasiyahan, highlight ng kapistahan ng Mahiganga Display and Dance Exhibition kung saan nagtagisan ng mga higante ng bawat barangay sa sabayang sayaw sa salo ng mga patok na tugtugin. Sa huli, itinanghal na Grand Champion ng Cyborg ng Barangay San Joaquin, second place ang Boss R ng Barangay San Bartolome, third place ang Yang Yang ng Barangay San Nicolas na sinundan ng MST, RL Mob at RST Puppets ng Barangay San Joaquin na nakakuha ng 4th, 5th at 6th place batay sa pagkakasunod-sunod. Sa bawat galaw ng mahiganga, muling ipinapakita ng Santa Ana na kapag pinagsama ang talento, sining at komunidad, ang kasiyahan na hindi matitinag at ang kultura ay patuloy na sasayaw taon-taon. Sa Santa Ana, Pampanga, hindi lang basta New Year. Ito ang sayaw ng higante, saya ng komunidad at tibok ng kultura. Kasama si Reniela Tugay, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalat ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung naisumbalikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115
at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.